Parang mag-ano siya, babalik. Parang maano ko, ma-stress na naman ako. Parang ay, oo nga, kailangan nga. Oo nga, dapat talagang may ano, may anak. Good morning, Philippines! Good morning, everything. Almost good afternoon na. So, yun. Aalis si Tami. Trabaho siya ngayon. So, alis siya. And ako din, aalis ako. Kita kami ng kapatid ni Tamimoy. So, let's put this food. Ipadala. Gumawa din ako kanina ng ano, ng egg salad for Tami. And, nagmamadali siya kasi almost 12 o'clock na. What's in your car that you've been carrying? That wood file cabinet in the kitchen. The garage, you got rid of squirrel. We'll be back in a minute. Why did you see them? She was sitting up there eating. Okay, have this food with you. The dog's out and he ran to the tree to get to the other burn house, and then he figured he couldn't get up there fast enough, so he just ran to the gate. Okay, guys. Tommy's leaving. Say bye-bye, love. Hi, guys. Good morning and bye-bye. Yeah, good morning and bye. Anyway, guys. Ako din, aalis ako dito 12 kasi 12:30 magkita kami doon. And I think I'm going to wear anuhan. You gonna wear a no? I'm going to wear the raincoat. See, I'm carrying in this case. No, I have my raincoat. You have yours, so. Yeah, I'm saying you probably. This is what was in the or all? Yeah, the two of them. All of them? Okay, guys. So, samahan ko lang to sa sasakyan and then alis na rin ako. Anyway, yeah. Yun itong araw. Kakaalis lang ni Tami. So, ngayon, tayo naman. Maulan talaga, guys. Uy. Ulan talaga. Mag-raincoat ako, guys. Raincoat. And then, dalhin ko din itong GoPro, cover. Ulan. Mahirap mag-vlog. So, hindi ko ito gamitin. Yung GoPro with this cover lang. Kasi para hindi mabasa yung kasi masira yung GoPro something. Akala namin yung squirrel hindi makapatong doon sa nilagay namin na Pero kaloka, pala siya, nakaakyat. Smart talaga tong squirrel na to. Ko lang tong watch ko. Para mayroon tayong relo. Except sa cellphone. So, relo tayo. Anyway, so yun yung itaray natin itong GoPro. Alis ako dito 12. So 12:30 dapat mag-meet kami doon. Magdala ako ng isang battery. Hold on. Kailangan kong maglaba mamaya. Isama ko sana si Lloydie, guys. Kaso hindi siya makasama. So ako na lang magkita kami doon. Pero maulan man ito. Anong klase ba itong lakad na to? Wala akong umbrella. Lady in red, it's dancing with me. Check the check. There's nobody else. Just you and me. Ang pangit naman ng lakad na ito. Itong kapatid. Alam nyo, guys, kapag madaming tao doon kasi weekend and then may parang may flea market siya pero gulay, wine tasting, ganon. Pag makita ako na sobrang dami yung tao, I'm going to tatawagan ko yung kapatid ni Tami or i-text ko, sabihin ko na hindi ako tutuloy kasi alam nyo na, daming tao and din delikado sa panahon ngayon ay. Oy, birthdays, maligsan mo, binuang man mo da. Magpataka naman mo tabok. Alam nyo si Tami, bumangon kami 6:30, sabi pa niya, 6:30 na. Natawa ako sa kanya, 6:30 na. Usually magising yan mga sobrang aga. Pero kasi gising kami mga 3 o'clock. Nag-CR, hindi nag-usap, hindi nabalik tulog, hindi 6:30, nagising na siya, na tumalon, galing sa kama, 6:30 na daw. Pinakain yung mga alaga, nagluto ako ng breakfast, and then, so yun. Hi guys.
Umuwi ako ay kasi sobrang daming tao. Walang parking. Oh God. So yung kapatid ni Tami is tinawagan ko, sabi ko sa kanya na hindi ako tumuloy. Yung parking is sobrang dami, Kung hindi ko napakita sa inyo, guys. So bumalik tayo, tawagan natin si Tami mamaya. Sabihin natin bumalik. Sobra, as in walang parking. Yung mga tao bumalik. Alis tayo eh. Hey Siri, call hubby love. Calling a hubby love. Mobile. Hello. Hi baby, I'm going home. What happened? I'm on the way back home. Why? There's no parking whatsoever. Really? A lot of people back up and go home. Okay, Andrea went home too, or is she there? She said they're gonna find she said they're going to find a way to find a parking because she really wanna go. And I said, well, and then Angelo offered if we can go one car. I said I have to avoid it's ton of people, honey, and they are like, I think they're going to close the bridge. You cannot go through the bridge because of the thunderstorm. It's like, the lightning and shit. Alright, well, look. It's an event. Gives people something to go on a Saturday. I get it. Yeah, so I told her, sorry, I cannot just go. And hopefully they can find a parking. Okay, guys. I'm home. This is a quick trip for me. I'm home. Maulan din, Jesus, Ginoo ko. Hindi ko magits. Ang daming tao. Punong-puno yung parking. Walang kaparkingan. And maulan. Yun yung hindi ko magits kung bakit. You guys doesn't wanna ihi yourself. What kind of dog are you? It's really cold. It's 49. Maginaw plus ulan kaya sobrang ginaw. Anyway, so yun guys. Kakain na lang tayo ng lunch. Tapusin ko na lang itong bread na banana bread. And then meron na naman tayong gagawing banana bread kasi hindi kami kumain ni Tami ng saging na binili ko. Na-miss ko tuloy yung asawa ko. Na-miss ko tuloy. Kanina hindi ko masyadong na-miss kasi alis ako. Pagbalik ko dito, where is my baby? Where is he? Where is my baby Tommy? Where's Dada? Where's your Dada, huh? Kasi wala naman akong ganap. Walang gagawin. Magbihis na lang ako ng pabahay. Hindi lang ito. Yung tanggalin ko na lang itong pantalon para masuot balik next time. So crowded. Ay, there's a lot of people too. Delikado na sa panahon ngayon. Kahit delikado. Kain tayo. So, ang gagawin ko is gagawa na lang ako ng thumbnail dito sa bahay. And then, mag-edit ng extra video. And then, yun. So, yun lang yung ganap ko ngayon, guys. So, kita-kits na lang tayo bukas. Hindi ko alam. Ulan din bukas, guys. Ganito din yung bukas panahon. Tomorrow for sure. When we wake, hear the birds and see the sun. Side by side, our fears are done. All the good times just begun. We know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. Got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Before I sleep, hear the crickets, see the moon. Side by side and through and through. No limit to what we can do. Oh, we
you know what we have, let's hold on tight. Found what we're looking for in life. Call us crazy, but things are finally right. With you and I, the future is bright. You and I, we got it. We don't need no more. Even in the hard times, you and I can weather any storm. Good morning po guys. Mag-blur tayo dito kasi hindi pa ako naliligo. Hindi tayo nag-bra. But anyway, good morning po sa inyong lahat dyan. And nagluluto ako ng langka na nasakyan. Iba talaga yung nasakyan guys kasi iwan ko iba siya. Nag-defrost ako ng nandito kayo sa tripod kaya. So nag-defrost ako ng sarangani na bangos. 4 ito. And then, lutuin natin siya sa oven mamaya for dinner. And then, yung dalawa, ilagay natin sa freezer para hindi siya masira, guys. So, yun lang po yung ganap natin ngayong araw. Hihintay ko lang ito para makakain na tayo. And then, maligo mamaya-maya. Ganon. And then, maglalaba pa ako. Ito na siya, guys. Ito na yung natin, lock. I-focus natin, ha. So, yun. Sardinas lang yung katapat niyan. At saka, tawag nun, yung ginger. Nasa oven na yung guys, yung, tawag nito yung ulamin natin. And then ako dito, lang din ako. Kailangan kong gumawa ng thumbnail, nakalimutan ko. It's, ng oras? Almost 4 o'clock na, and then wala pa pala akong thumbnail. Kasi usually, maaga talaga akong mag-thumbnail or kung walang time, late na ng Hi guys! Pasensya na guys ha, yung buhok natin is buhaghag. Pasensya na kayo. I think okay na ito. Mas maganda, mas masarap kasi siya kapag hindi siya yung sobrang na pagod. Yung parang sobrang na brown na siya. So, I think this is good. Look. I don't know. You can see. Look. I think that's good. Hi everybody! Hi everybody! Huy, everybody! Oh! Hi everybody, hi everybody, everybody, buddy, buddy. Look.
I always love you. May ibon guys na nakapasok sa bird feeder. Palabasin natin guys. No, you stay here, okay? I'll be right back. We have hollow core doors. We don't have a budget to get new solid doors. We've got a lot of good millwork coming in. Probably just use some quarter-inch plywood, glue it, tack it on, and it'll have the historic look without costing an arm. Years, but that is the color that makes yellow look listed. Yung yung ibon doon sa labas, kawawa. So anyway, kain tayo. And alam nyo ba, meron akong guys, sabi ko noon, hindi ko na ito i-address. Pero, parang ang daming hindi ko na sana ito i-address, hindi ko na sana ito sasabihin. Kaso, hindi kasi nila gets yung sitwasyon. May iba kasi, yung iba okay lang. May mga katanungan kasi na iba-iba yung style ng katanungan. Mag-anak na kasi kayo, ganun. Mag-anak na kasi kayo. Kailan kayo magkaanak? Magkaanak pa ba kayo? Ganyan-ganyan ba na mga katanungan? And, sabi ko sa sarili ko, hindi ko na po ito i-mention. Pero sa mostly, ang daming nag-curious bakit wala pa kaming anak. Yung mga tanong is short question, pero tagos ba? Tagos. Parang, you know, may mga tao kasing nag-i-struggle na gustong magkaanak. May mga tao kasing ayaw nang magkaanak. Parang, iba-iba ang dahilan ng kung bakit ganun ba. Sa amin kasi, gusto namin, pero wala kaming magawa, diba? So, sa puso at isip namin, gusto talaga namin. Andun yung ibang magtatanong, mostly ako kasi walang magtatanong kay Tami, diba? Kahit family nga niya, kasi sobrang rude, sobrang pangit, sobrang ask like yung mga ganong question. So, kaya kahit yung mga family ni Tami, never ask him, never mention talaga. Pero, sa comment section ko at saka sa mga PM, sa mga private messages, mga ganon ba. Kasi hindi naman ako galit guys, hindi ako galit. Pero, yung parang magtatanong ka ba na, yung may sugat na ako, yung parang for example, may sugat ka na, it's healing, diba? It's healing. And, papunta na siyang maging okay. And then, ang daming nagtatouch, nagganon, parang na-curious, ganon, inano yung wound. So, hindi siya mag-heal yung wound ko. Yung parang yun yung yun yung explanation ko, parang yun siya. Ang hirap mag-heal, hirap maayos or maging okay yung sugat ko kung palagi yung ginaganon, yung parang inaano niya ba, huy, ano ba, ganun, parang kinukulit-kulit. And okay lang yun guys, okay lang, hindi ako galit, okay, hindi ako galit, hindi ako so para lang maano ko sa inyo, may iba pang tao na hindi ito sobrang lalang problema, okay, pero may ibang tao guys na sobrang depressed dahil dahil hindi sila gustong-gusto nila, pero kinakaya nila, gusto nilang gawin, ginagawa nila palagi, pero hindi pa nangyayari. Wala namang mga problema sa kanila. Yung iba, may worse pa na mga sitwasyon yung ibang naramdaman, lalo na yung babae. And then, kung magtatanong ka ng ganon, dahan-dahan na lang. May mga para-paraan man na itatanong kung paano siya isasabihin or itatanong. Kasi, masakit guys talaga. Yung for example, sa akin noon, sobrang sakit, pero ngayon parang naghilom yung and then kung may magtatanong, ganon, magtatouch sa sugat ko, parang siya, babalik, parang ma-stress na naman ako, parang, ay, oo nga, kailangan nga, oo nga, dapat talagang may anak. So yun siya. So, yung iba, nasasaktan sila, sobrang depressed, and then, yung mga magtatanong, sobra, diba? So, nasasaktan talaga sila, guys. Nasasaktan ako, pero hindi to the point na parang sobrang na ako, parang ko na yung comment, wala nang comment, ganon. Kasi,
nasa ano tayo YouTube, 'di ba? May mga curious, may mga hindi pa alam yung story. So yun siya. Rest na lang tayo muna. And so yun, para akong sabihin ko lang sa inyo na okay lang magtatanong, pero iba yung klaseng tanong, yung parang dahan-dahan na tanong, kasi may mga tanong kasi na sobra, yung parang, oh, ganun, bakit kayo? Kailangan nyo mag-anak, ganun ba? And so yun, parang yun lang yung masasabi ko, guys. Nasasaktan din ako sa mga ganung bagay. Pero it's normal na may tao akong makilala. May anak pa kayo? O bakit hindi kayo yung mga ganun talaga, yung mga hindi mo parang matulala ka ba? Bakit hindi mag-anak na kayo? Yung parang, ano bang sasabihin ko? Ano bang sasabihin ko na ito? Ano bang i-response ko? Yung mga ganun. Kaya, yung mga naobserbahan ko dito, hindi nga nagtatanong yung mga American. Never akong ng American family nami, nakilala ko. Wala talaga ng mga ganun. As in, iwan ko talaga. Hindi sila parang, hey dude, hey bro, hey brother, bakit hindi pa kayo nag-anak? Wala kang mga ganun. Yung mga sister ni Tami, wala talaga. As in, wala. As in, kasi sensitive, kasi. Sometimes ako na lang yung mag-open. Ako na lang yung i-explain ko, ganun. Pero never talaga. Pero, kasi, iba kasing topic yung ganun. So, pero tayo, parang normal na ba? Parang nakasanayan na, pero yung nakasanayan ng ganun. Paminsan, ganun din ako sa ibang tao. Na, hey, mag-anak na kayo, ganun. Pero, sa sitwasyon ko ngayon, parang maano pala siya, talagang sensitive pala talagang pag-usapan. At saka, parang hindi natin alam yung side ng tao at ano yung naramdaman nila. So, yun. So, yun lang. Kakain na ako kasi ininit ko itong daing. Daing ba to? Hindi na mainit. Ang sarap ng bangus. Nanonood ako ng SGTV kanina pa. Binibigyan ka ng idea ba yung mga furniture, mga decoration. Makakuha ka ng idea doon. Kaya gustong-gusto ko to. Channel na to. Hi guys! Good, it's already 9 o'clock. Almost 9 o'clock. So, hello po. Matulog na kami guys. Kinat ko yung buhok ni Misty sa ikog, sa buntot. Kasi, kinat ko yung, may part doon na kinat ko yung buhok ni Misty sa buntot niya. Kasi, may parang may, basta i-research ko muna kung ano yun. Basta nag-alala ako. Matagal na yun actually, pero kumalat siya ba? Yung, hindi siya wound, siya, parang, flaky na matatanggal siya. Basta i-research ko fungal, I don't know, basta i-research ko siya. But anyway guys, matulog na ako guys habang maghintay tayo, mahiga lang ako, maghintay lang ako sa tawag ni Tami. But anyway, salamat sa inyo guys, salamat sa panonood. I will see you guys tomorrow. Please don't forget to like and subscribe. Bye, good night.